Hello guys, this is Eric Filot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan. Welcome to my YouTube channel. Hello po. Ayan. May hapon, sir. Oo, sir, pamati. Panugnaw ko sir. Ipanugnaw. Muna mukha ang gabi na masubo ni. Gabira? Nagtugtog mo ko sa dagat hukas. Oo. Sa kanang mga kawayan bang himong piskid ka ng himong ano. Dito ko nagtugtog. Ito po. Kasi mauna yung resulta. So, may kaano mo gabi eh? Paano? Pastil na. Di ako sa lanbang. Dahil bili ka. Yung ipamati ni mo ron, Hapdos ka na. Hapdos. Ganahan mo kaon. Lood. ganun kaon, lood, Yeah. tapos Buhangos ko. mahangos ka. Ano naman sige magana? Hapdos man. Dili sakit? Di ginaana mo na mo. Hapdos na. Abdus ra, pero dili sakit. Lood. Paano mo? Alara? Maguna-una ako makaon. Ludan ko. Panood siya. Mm, So pagilain, gawas anak. Mauna. Ingaon mag-iunta ko nga nung ludan man ko. Karon lang? Alam Di mo? na. Gabi ra gyud. Oo. Dugay mo lang kan ni. Gabi man so ko. Yun sa no pagkuan. Ah, Yun sa pagkabalas ko ha. Marlon nga tagabiaw. Oh, Hinot tapos. man dire. Oh. Ana may purok daw ang pisay na agari na tagabiaw mo ko. Yun niya. Pero gawas ana naagi sakit nga. Nga matod sa doktor, Kasi may sakit bato mo. sa kidney. Kanya ipa-ultrasound kay operahan ko. Pero di man ko kay mo ipa-ultrasound ka opera. Nagbinis halos tanan herbal giinom ko na. Wala akong pa-doktor kay mura man kong patsyon sa tablitas nga ilang ipanghatag. Oo ba? Pero Paulino, tuna pa to. Pagkahurot sa tambal ako mga 1.5 to 1.6. Mangihi ko, maghubo ko kay lahanan di ka maghubo nga sa tanto nimong inutong makaigit ka man. Bisa di kalibangon, di ba? Sakit mo kayo, hubo ko. Pagkahurot ko tablitas ha, si Kanopinyon ko rin Gonzales. Kay di ko mutuo sa Paulino kay ang resita ko, Dok. Ang pahilis Dok ng resita kay di ko po ipila mo kong kwarta. Kay ultrasound lagi daw kay bato. Amang yun dito ko sa Kanopinyon Gonzales. Ang Dr. Gonzales, ko sir, Kasi nakatong bata o kuan? O katong si Gonzales yun. dili si Gonzales. Ko sir, ang akong ipa-check up sa imuha, akong kidney kay dito gikan sa maway pagkaburos tambal sa dito sa Paulino, halos di ko kahi. Magsakit, pinikab na ako, ikahiyon, pasok kong bagnot dito, kung magutong-utong, maghubo ako, kaya sakit mo kayo. Yun siya. Paghubo sir, kung nga naman, tuslok ko na ito imong lubot. Kaya basig na kay Almoranas, ang akong ipa-check up, ang akong kidney, anong apil man ang lubot. Siya, apil daw ko no, basta may kidney, apil ko nung lubot. Kung mo ko Almoranas, ito man ko. Di may bala mang kalmoranas, kabalom ta. O kabilongan eh, huwag nila Almoranas eh. Nga nung apil mo na akong lubot. Iyan yung apil, bandi iyang tusok dito. Katri. Kung niya sir, siya wag kay Almoranas. Hingin na gabi na ako kay Almoranas. Yung finding sa ihi niya, balas-balas na lang daw, dili na bato. Ano mo ito nga sugar ato? Wala x-ray. Mga sugar ato, di ko pa doktor na. Kung ang tulong ko doktor sa katapusan higayon na kanang bakalang tiwasan ta. 1997 to. Buhi pa man ko itong karoon. Dili ko doke na. Dugay para bagay na yung magdaog ang istoryan eh. Buhi man to, buhi man ko itong karoon. Kita ka nga nung Tinuod pa. sing natingala ka nga nung manit ha. Oo. Kaya kung manata sa YouTube. Naanata niya. Ibutang ta sa YouTube pag gumanana. Mga na kibate sir. Sige. Wala na gilain. Kana sa hindi sa kalibang. Mora, aldili ka. Ang dili ko kalibang, dugay-dugay na ni. Oo, okay maka. Ang akong tambal ani nga magkalibang ko. Gibiyaan akong karni mga itong astoy kay di mo kalibang. Ang tuba nga tamis. Nalina, nga walay tungog. Sa dami sa nahapon. Kalibang na ko. Mika ko na kong balikan ni kay magkalibang naman. Likas ko ba? No na. Tanan sa bot iinom ko na. Ang usan lang rin ako mga imno na ko kanang musadji siguro ako ang gumingon nga. Himong tae sir, ibulad, paiga, himo ang kape, kay makaayo na sa imong sakit. Amot kumuinom baka ako. Oh. Kay halos na ng sagbot inom ko naman. Para lang yung mulahutay. Ato na ko tulugan, tambal ako, ila masoy, tambal na. Ano mapas mo ko sa una. Siya asa. Di ba ka mo inom? Di mo kana na to ba? Hindi na. Hindi na tamis. Ikaw sa to ba?
Di ka nagkainom mga beer, mga unsa ba? Ako pugson, pero di ko magpalit yung mga kwarta, hindi ka bagay. Pero di ka nagkainom. Dili ko Pero mo. may inom ka. Mo inom ko na pero Pero karon tuig ka wala ka kainom. katungkuan. Unsa raman kamo salam. Bisa ako. Oh, bisa karon bulan na gyud oh. Wala. Wala gyud. Katungkuan. December. Pis. Ito yung birthday si. Desember. Desember. Desember lagi. Wala pero ginagmay ra. Dili magkahubog. Dili ay. Sa grand Okay, lahi man ang kanang inom o kanang inom. hubog gyud. O kanang inom lang o kanang Dili hubog. ikaw bisyo sa inom dili. Kana ano to? Kainom lang. Sige. So, ang balay mo, sir? Ha? Asa mong balay sa Punta Biao po. Punta Biao. Bye. So, ayan guys, shout out sa taga Punta Biao, Digo City, ayan, Davao del Sur, nasa sa dre atong tabangan, no? Tanan mo doon dre maningkamot kang mamayo, no? Kutob sa itong mahimo, siyempre, Tuglaan no, inubanan sa pagkampo sa Ginoo, no? Ni kamot yung mamaayo, tanan nato ya salag man ko nato tanan saya, no? Ako may kamot ko kay kanang bang kahit ba't biyan yung gasto ko tagdako, no? Nga kanang mo dito madakan po ba, no? Lood ba ko sila ko ano. Wala, murag na agad rin, murag na agad. Murag kasukaon Lami kay kwaon. Lami ikwaon. Kanang murag para mahuman lang, no? Ang kaganina, ang pinakauna na kong gihilot ang kakompostila. Niya. Ayo. Naabot ganing kumpostila. Kagahapon siya, naabot. Noon, kaugma na ko ano, kaya layo dyan po kayo na. Naabot ang kumpostila sa una gumika na ani bato. Katumangwa ayo tong ana oro bitaw. Spiritual. Di siya. Ang anak na to kay namatay na man. Way bato ha. Wala bato. Ida. Ano niya? Yan ba to? Kasi di mo na iba to. Ano ro mo kung di ka naman ng doktor? Yan, kini lagi magduha-duha ta. Motor mo niya to sa kapungan ko. Gikan mo kagikan dali pa do ko pastila. Ano to? Adyo, kunong sa tagyo. Ano adyo? Ako sa tilapan ng bato parang pagtino niya. Dasar mo. Wala pa minsan. Pero para pili mo ba itong gani? Kung Matuwa daw na sa mga tiyan. yan na eh. Ano ang Yawan. Way samat. Layo na sa Bansalan. Tanaw dito taga Bansalan. No, ada ko man ang Bansalan. Kana nadungog ra pud nako na sa customer pod. Nagkuha siya. May nakuha isda. Dili? Kalawas. Isda. Nagkuha sa dughan. Wala naglisod kay ginawa. Pinangis na. Kaya ang isda. Isda. Isda gyud buhi gyud. Kita yun. Wag gyud pakita gyud siya. O dara isda o. No, mo nang naglisod kay ginawa. Yan na ayo to. Mantay na. Nangyari rin. Itong balde. Dito yung service ako. Yung service niyo? Oh, yeah. Di ko po din tapos sa iyang kuhan, sa iyang ba itong suon? Grabe pa ninyo sa kuhan, ano ba? Katupad ang sukad nga nahilot, nga ikaw ako singot. Wala na, pinamit na gawin mo. Magdugay pa kayo, nakapila pa kayo. Anak, dahil na mo ito, kamu mo ito, mutada ko, bro. Ikaw, kamu, ano na, alam. Gawas ba diya? Yang kata po isa, nakita po daw, nakuha, lansang. Walang naglisod ginhawa. So, Masala na. ito ni buhaton. So, sa may buha pero nung may Yung mana, bangutan na ba gano'n, ako. Matugog, makikita ko, nagulong di, kita, nara ko na ito ako. Wala tayo mahimo ko, kinidool mo, tak. So, ayun, nag-reclam ko, kay, didool ka man. Kani karon ako mga mura balik ko niya. Ini ako ba to film TV ni ngol sukat sa una. Nya lugos ko makai. Hindi ko kainom daghang tubig murag Dios ako dili. Tulo. Sige lang yung daghang tubig tag sa. Pero bago ra ka na utanan ni Marlon, o dugay na? Dugay na. Karon lang ko niya. Wa man sa ko magbati ani. karon na. Kini nga mati karon gabi. Naglibog ko. Dito mismo bini bataan dito sa Sugar Pula wasad. Mga laki man to. Asa man tani katunggingon si Marlon day, lapisay na X.
Umpisa na X. Nya, Kasi may hindi pa abot sa dair o gym. Rabina. Rabina. Oh. Dili na. Sige. Katulong ang mga nambalang yun. Ang waman naman sila. Ako sa natuog man, di mo matak. Di mo to, mata. Ako gani ano yun. Da. Di kapoy kus doon ka customer eh. Pati mga kuha ng lawas eh. Karang kapoy kay pugong sa lawas ba. No? Sige. So ayan guys. Shout out sa taga Biao, no? Digo City. Of course, ang mga viewers outside of the Philippines, thank you for watching my YouTube channel. Guys, special mention Vietnam, Thailand, Singapore, Laos, Malaysia, Japan, Indonesia, United States, India, Indonesia. Maraming salamat. Thank you so much for watching my YouTube channel, guys. Siyempre, maraming salamat din. Number 1, Pilipinas, maraming salamat. Visayas, Luzon, Visayas, and Mindanao, o taga Cebu, maraming salamat. Salamat sa taga Cebu. Of course, mga viewers, subscribers, maraming salamat. Kung sa lahat ng mga OFW, maraming salamat sa inyong support sa ko, guys. Yeah, sa mga viewers karon lang nakakita, sa mga nag-comment, location ako, address nako, taga Digo City ko ha. Barangay Zone 1, First Grand Street, Rabina Compound, Purok Manga. Ayan, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. So, mas mga ganan na kay friends ako, adon ako Facebook. Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. So yan guys. Yeah. Please subscribe, like and share po my channel, kaning channel. So, karon maghilot ako guys, no? Shout out sa taga Biao, Digo City. Yan. Yan guys, please subscribe, like and share my YouTube channel. Maraming salamat po. Support my channel po. Arawan. Ay, sit, wow, yung kumain, yung behig mo. Huwag ka malit sa'yo, butag. Yung panday pala yung atong payag. Ibayan ko kung bisag kasuka ko mura kong malipong. Buwan. Kahoy ba? Ano ka? Kuhang guling na naroon sir, wala ko palikot. Okay, dala logo naman isa. Okay.
sa mga ni. Itong break mo ibus lang ang dala ko. Okay ra. Babae, sir, mo niya kaya, no? Depende man po. Ha? Depende lang kung banda pa mabay mga tuog lang po. Sobra. Hindi mo ko sa kaso. Puro na sila kamot ang kayo. Dira, Pag-hilot, sir. ha? Pag-agig hilot, rawasa. Wala na siya hiling na siyang humo mo. Pag-hubok ko matawag. Hindi kang kaya. Hihiyan mo lagi. Sakitan yun. Talang nga lagi nagugihan. Panuhuton nga tapulan. Sabihan ko nga. Sino pang kugihan? Hindi makatuwag. Hindi Okay ra magsakit pa sa kugihan. Kanang, Kugihan man. kanang, Pero panuhuton kaya sige ra kay sus. Uy angay no? Ano panuhon paningot. kanang kumihan nga dili makatuwag. Hindi katawag. Yay. Yeah. Yung mga sleeping tablet. Right. Lord, wala ko siya. Tulingan siya. Hmm. Tingnan niya, ang lutog, sakit kayo. Sakit. Lahat na. Kung bandre matuog man. Matuwag mo ilutog. Tuog man bandre. Oh, cellphone pa maganin ako. Nawa. No. Tapos TV o, cellphone raw. Ay, Cellphone na ko no. Na, sa imo YouTube na day. Friend, Nagatanaw mo YouTube ma'am. Kalugar mo tana sa YouTube ma'am. Search lang Eric Hilot. Pag-subscribe na lang po. May nalaman ang agad isa, no? oh, tingin. Importante ba kayong isa, sir? Magkaroon. Set niya na rin. YouTube. Unayin ang YouTube sila, malay. Tama yun. May nalaman ang agad isa ka-subscribe, di ba? Pila ka cellphone? Kuha na. Wala kasi kung malay. Kaya matag cellphone, isa man naka-subscriber. Upat. Opat, may nalaman ang agad, opat. Usa, duha. Kaya wala po subscribe ma'am. May nalaman ang agad, no? Tulo, upat. Kaya pag mas makasubscribe ka, nga maklik na mong notification, matagilot na po, magpalo ka. No, ano ba? Ano pa nang isa o sige rin sa cellphone, o no? Dagan ko gusto mo sa gabiyaw. Yan ang gusto mo. Natin yan, yan yung drink sa gabi. May iso na ginawa. You don't love the Jew. Manala. Wala pa. Kaya ginumara na. Ang lana ni mo sir, muna lang. Pakuliti. May limit. Ah, Ang iyong haplas, muna factory ka sa haplas mo. Kung may limit. malag na. Lugos mo dyan po. Lugos mo ng haplas. Ha? Mahurot ilang haplas. Nablog mo bro. O, Kagmera kayo no? Ako, ay buong na po. kana man siya ang hindi nagpahilot na masawa. Ha? Ang masawa. Mang? Pero may nagpahilot. Ikabuyon mo na gawin. Hindi mo na ganaw ko. Aron, uli-ulian mo siya. Napuli ko. Ano? Kanang kabuhay pa di na mapugna na madugay na mudak ko maglakaw kidi. Ano? Isok ka.
Okay, nangaw. Inon, okay pa? Hindi ko sa Bicol, bakit pagkabuhi na. Hala po, parang kubunin. Kanang nga mga ma-diferensya ko ito, kaon na na. Kanang mukha ang bitaw tag alauna, alas 2 mo na. Wala, wala sa utso. Para sa utso man yung utso. Ay, kaya, galis na ba sa kanya, be? Sama. Itong soft drinks niya, be. Sa soft drinks mo na yan. Dali, kali ko, dali. Sige na, Kuha lang. baliktad. Ikapa lang kung asya bugnaw, kay butangan ko na. Ang ilalo mati bugnaw. Ilalom na. Yan na lang kami dyan. Ah, sige na Ay, ako. putang dyan sa Arenola to. Isa na ka bok? Ah, Ah. kaya kaya. Hindi ko pa inom ito ba, sir? Hindi ko kalibang. Hmm. Hindi ko inom ito ba, hindi ko kalibang. Hindi ko pa inom ito ba. Garapon, kuha ko rin ito. Okay na sir? Ay, huwag babalik. Huwag babalik siya. Oh, yun lang, mura na lagi na mabalik. Lagi nang balik. Di ba na mabalik, plaster man oh. Di man hiwi ang dal. Parang karo ba ito kay sulayan na sir? Oh, hindi ko pagpahilot. Ha? Hindi ko pagpahilotan dito. Ah! Pagkainit. Okay. Pagkainit, hilot ka sukat. Ah! Ha? Pagkainit. Ang kagi? Hilot ko pagkuhan na. Baba siya rin hilot. Di ba din ako mau manghilot kung siya kaya nakong mo niyang what? Mura naman siya. Ito, abay tayo babae siya. Kung dito ka sa bahay, mahinay ka dito sa laki. Kusong. Ha? Na, mo kayo maghilot niya daw. Lukol sa team. Babae. Nya. Lukol siya sa ulan ng sakit na. Hmm. Dito taray. Mahinay siguro to. Babae man. Dire. Dito ka sa laki. Kusong. Kusog di ay. Kusong yun. Kusog. Tising-tising yung kalibang kay kalibang ko. Okay. Kani boss, di ka kahuman ani boss. Kalibang man juga iya. Salamat boss kay yung kalibang ba. Pigit. Ah, findings sa doktor ani kolon cancer. Ini metabotos nga. Ang mga pobre. Huwag tayo lang kita ni, wag matay bayad nila. Na ang akong pumaring nga una pa ko nagbatik di kalibang namatay mo ganing umiga ng doktor man siya. Kolon cancer. Wala to ibil. Ika sa doktor. Tirahan. Sa unsa na lang dapat? Kung saan, kamatan na na. Pamingan boss. Ha? Masaya po ng taon-taon di ako sunan. Okay na kumanginan. Pwede mo. Kaya lang yung pagbasa. Ang kalaban ni mo basa, tubig. Ando grasa man yung basa. Karong adlaw di ka pwede mabasa. Nga karon ug ugma walay ligo. Karon ug ugma walay ligo, ha? Ligo. Huwag basa-basa. Pero pwede siya makapangkuhan sa alcohol. Bawal na siya. Liquid man. Kunya yung malibang sa maggulit ng tubig. Special lang na siya. Ha? Special na siya kung kalibangon ka. Okay ra. Oh, pero kung di ka malibang, ayaw dyan pagbasa. Exempted siya. Pero kapag magpasapot ka, exempted ka nalibang ka, iba pag imusmos ng kamot, tanan. Utob ra gyud sa magamit nimo. Napadrapo ka kuga.
Bawal ang tuhod. Bawal, tol. Drive ko, mali ko bawa kami na. Kung may Pero trapo kami. Guga po ka, guga. Ininig. Bawal. Bawal po. Wala ba na patapas mo muna? Kaya to, ang imong bulahin, dudugay pa muna matulog. Bawal niya ano kay Asawa ako ng tulog ko, maligo sa buntag. Hindi na yun. Ang ligo na to, buntag lang. Magudto hapon gabi, bawal ginahimasa, hapat muna sa ligo. Kaya magka-paralyze na. Ang tawag na niya, pasmos, kusog na. Kung ininig siguro, Mas grabe pasmo ininit, ha? grabe. Mas grabe pasmo. Hindi ka rin kung hindi ka bininit, magkatulog, hindi. Ang hangin na. Hindi na mayo. mo din ano. Kasi na naghana mo dagan ako ng mga driver. Bukat na daw kang tiil, kaapoy, poy-poy na. Dugay pa noon. Ano noon, dugay pa man. Sakit mo na. Nasa ano, mahilo ka siya. Asang sakit. Ang tuloy mo tumukon. Ha? Ang sakit mga kita mo, buwan mo manihanan. Sakit mo kini doon. Tama din. Mo man eh. Nuwa ko ng paruhot. Pero gamay mo. Asa gwapo hiluton ang payat ng tambok. Ang hiluton na sayo ng payat ng tambok. Gusto ang payat. Ay. Kapoy kontrol. Kontrolon mo na yun, sumabali. No? Huwag ganin ba? Ay, sakit kayo nga. Gamay biya, no? Hmm. Kita na po yun sa Facebook mo. YouTube. Makita ka sa YouTube, makita po ka sa Facebook. Kita na po yun mo na yung pinto na yun. Na, hindi pa mo gawas inyong dagway, para tanaw lang sa kanuban. Makita nyo daw kapag lagi itong barang. Ang baril, ibarang sila. Yun sa na ito, piangan ka na. Yung mamarangay. Di ba nang yung manambalit, Biyo? Namatay na. Na pinabilin. Isa ka. Si Jose. Naman? Wala mo. Si kuha na lang, Jusing. Sakyuting, bay. Naik man din. Gusto rin mo ito sa namin. Hilot niya, anong lambal, anong hilo, tambal, Ang hilot-hilot naman nga kuha na eh. Pero sa among sulingan, hilot. Kung among sikin balo kung asa dapat ang piang. Ha? Hindi lang hilot-hilot. Atong para ni Ansil mo sa una, ana, Jose. Nagkita kami sa YouTube, ano, magdala dito kami sa mga malong. Kita. Wala yung Venus Marlon. Wala ko. Huwag man, nga niya. Hindi nga naman sa malong. Hindi nga naman. Kusuntay mo hilo. Ha? Wala yung kusuntay mo hilo. Nakulian ko na siya. Ba? Ibang ako, ibang mo. Hindi na magmutuma.
mapagod. Pagitag. Yeah. Pamalagyan naman magamit mong towel. Tadi mo. Mhm.